Ayan si ante, oh. Ang lakas-lakas pa ni ante. Ilang taon ka na, ante? Ilang taon ka na? 86. Bless mo na. 86 na, no? Still young pa rin, no? Oh, di ba? Still young pa rin si ante, oh. Ano unlike? Oh. Ang liklit yan, ante. Ito ang mukha ni Alit nung maliit. Oh, tingnan mo, parang pinagbiak na ba? Parang Alit na alit. pinagbiak ang bato. Kapag mana ka na ng Pinagmana ng mukha. nung maliit ka talaga, alit na alit. Oh. Kaya ang likliit nga raw yan, ante. Ayan yung tindahan ng pinsan. Oo, kasi may pasok yung isa. Daming paninda. Oh, ayan yung ano, paninda ng kanyang pinsan dito sa Balungaw, Pangasinan. Dito kami ngayon sa bahay ng auntie niya. Ito talaga, hindi ito pinapabago kasi buhay pa siya. Ayaw nang galawin. Wow! Laki na pala ng ano mo dyan eh. Laki na ng palasyo mo. Laki na ng palasyo mo dyan eh. Ano to? Ipapataas mo to, John? Hindi pa tapos. Ipapataas mo yun. Ipapataas mo to, John. Hindi na, okay na to. Nakabiga na, oh. Ready to ano na. Yung magmamana, yun ang ano. Gagawa na. Diyan na lang kayo. Ayusin ko lang itong ano. Maglilinis pa. Okay na yan. Diyos, para ka namang ano. Parang ano tayo. Cowboy naman tayo. Ganito ang katawan ng nanay niya. Ah. Ikaw, hindi ka tumatanda. Ganyan pa yun. Itawa na lang lagi, ante. Itawa na lang, ante. Itawa na lang lagi. Bumabata pa.